May awak po, kakayungan. Kumusta ko po? Maya po naman mabiyero. Halos may kakapit na bali po niyang nakatuwa ng may kita pong magsimong may ang sinday. Medyo may po pong sentimental, emotional. Kitang ka na mong pamilya, tapos meron boses at pinipigilan, inuwa. Atin pong may kasabi kanita ka na meron po kanong marabul pamanaliwa, taring babae, taring lalaki, huwag piliin. Dahil babae ka doon, ang mga babae raw, kapag bata sila, very emotional at sentimental. Madaling umiyak. Pero kapag matanda na sila, ay sila'y matatag at malakas ang loob habang tumatanda. Siguro po dala ng maraming pagsubok at trabaho na nangyari na sa buhay nila. Yung mga lalaki naman daw, baligtad. Yung mga lalaki kapag bata sila ay talagang matatag at malakas ang loob. Pero kapag tumatanda na sila, nagiging emotional, sentimental, at iyakin. Sabi ko, madali napansin ko, madali po ako maiyak ngayon. Siguro, tumatanda na ako. Alam mo niyo ito yung nadidinig natin ng kwento na mag-asawang si Zacarias at Elizabeth. Lagi po natin pinagniling nilay-nilayan ang hindi nila pagkakaroon ng anak. Bata sila. Or pinagniling-nilayan natin na hindi makapagsalita si Zacarias dahil hindi kagad naniwala sa anghel. Maiba po tayo ngayon umaga. Gusto ko pong pagnilay-nilayin na 2 beses, 3 beses, nabanggit po sa Ebanghelyo si Zacarias at si Elizabeth na asawa niya, maugya, at matuwa na lang pareho. At nung kinausap ng anghel si Zacarias, hindi naniwala si Zacarias. Sabi niya, paano mangyayari yan? Matanda na ako at pati na rin ang aking asawa. Na po niya 1 linggo bago po ako umuwi, dun sa huling klase namin, tinanong po kami ng aming lecturer. Sabi niya, ano ang palagay ninyo dito sa pinag-uusapan natin ng halos 1 buwan? So, pinagtatanong po mga kaklase ko, sumagot kagad, mabilis yung mga kaklase ko, napansin ko ako'y tahimik sa tanong. Siguro napansin po ng lecturer, tinawag ako. Sabi niya sa akin, ang raw, ano ang palagay mo, pananaw mo, sa pinag-uusapan natin dito sa klase? Dahil ikaw ang pinakamatanda sa klase. Hindi ko po napansin yun. Hindi ko na maalala, hindi ko na matandaan ang tanong niya, pero ang matinding dating sa akin, ay yung sinabi niya, ako ang pinakamatanda sa klase. At tinignan ko po ang mga klase ko, ako nga ang pinakamatanda. Yung youngest po dun sa klase namin ay 35 years old lamang. Marami pa sa kanila, mga 40, 42 years old. May isa po akong kaklase na nag-52 noong nakaraang buwan. At ako nga, ang pinakamatanda at 53. At pinakamaraming puting buhok. Hindi po ako sanay na nai-introduce ng bilang pinakamatanda sa grupo. 25 years ago, natatandaan ko po maliwanag, pinakilala ako ni Apostolo bilang pinakabatang pari sa ating arkidiocese. Pero isang buwan lang po yun. After 1 month, may kaklase ko na ordain. So, siya na may titulo ng pinakabatang pari. Eh, kapag kasama ko po ang mga kapatid na parang kapampangan, hindi ko rin feel na matanda ako. Eh, mas magandang para sa akin si Amon Len. Mas matanda si Amon L.
So hindi po ako sanay, hindi ko naisip na ako ang pinakamatanda. And suddenly it dawned on me na ako nga ay tumatanda at matanda. Dahil nasa 50 na po, 53. Well, sinasabi nila, ang kabataan ang siyang pag-asa ng bayan. May nagsasabi rin po, ang middle age, mga 40s, 35 to 40s, ganyan, ay nagsisimula pa lamang sila dahil life begins at 40. At ang mga 50 pa itaas, naisip ko lang po, dahil sila'y matatanda, ay para silang mga anak. Habang tumatanda, mas nagiging masarap. So naisip ko po na may sariling blessing, may sariling biyaya ang pagiging matanda. Tulad ng naranasan ni Zacarias at Elizabeth. So ano-ano ang mga blessing nito? Ano-ano ang biyaya? Ano-ano ang magagandang paraan ng mga matatanda? Tatlong bagay lang. Unang-una, ito. Ang mga matatanda, napansin ko po, ay marunong magbigay ng daan. Marami po akong kakilala ng pinakamatanda sa kanilang pamilya. Naalala ko po ang kuya ko ay nagsisimba dito, nakamukhang siya po ang panganay na. At napansin ko po sa kanila, ay dahil siguro matanda na, hindi nag-aaral nakikipag-away at madali at mabilis magbigay ng daan sa mga nakakabata sa kanila. Ang mga bata po ay hindi nagbibigay ng daan, unahan sa daan, nagkikipag-away sa daan. Dapat lagi sila ang nasa labas ng daan at sikat. Talagang magkikipag-away yan, magkikipag-agawan para sila ang nasa daan. Yung mga matatanda, parunong ang tumayo sa tabi at magbigay ng daan. Siguro po kung mas bata sina Elizabeth at Zacarias, naku, baka ang laking problema sa Diyos, bakit wala silang anak? Siguro kung mas bata sila, baka nakipag-away sa Diyos. Bakit hindi sila binigyan ng anak? Nagsisilbi naman sila sa simbahan. Siguro kung mas bata sila, siguro gumawa ng iba-ibang paraan upang sila ay magkaroon ng anak. Pero dahil matanda na, walang anak. So, kaya, dahil matanda na, kahit walang anak, marunong magbigay ng daan sa plano ng Diyos. Napansin ko po ito sa yumao kong tatay. Before he died at 70, 15 years ago. Ang tatay ko po, napagin ko na yan sa inyo, very typical male chauvinist kapampangan. Kapag sinabi niyang pula, kahit nakikita ng lahat ng puti, pula pa rin. Kapag sinabi niyang ayaw niya, hindi pwede, kahit sinasabi ng lahat, pwede na, hindi pa rin pwede. Matikas, matatawa. Pero nung tumanda po siya, 68, 69, minsan po kausap ko siya sa bahay na. At may pinag-uusapan kami. Sumagot po siya sa akin. Sabi niya, ika ng balay ito. Nung nanambunin mo, tunti na po. Biglang po ako. Kung bata lang siya, ano po, sasabihin niya kung anong gusto niya. Sasabihin niya kung anong dapat mo gawin.
tutuwain ni Tatang. Hindi na nagpag-awa. Nagbigay ng daan. Pero siya na. Kaya po sinasabi natin paminsan kapag bumabakit, malapit na siguro mamatay. Pero palagay ko po may kahulugan yun, may tinutukoy yun. Kasi ang mga matatanda, sabi ko, marunong lang magbigay ng daan. Nakahanda na kahit ano, at marunong magbigay kahit kunin na sila nito. Hindi ko po pinag-uusapan ang isang ugali ng matanda. Ito po ay maganda rin ugali ng mga bata. Ang matutong magbigay daan. Amen? Hello po. Ang matatanda, sa paningin ko po, pag dinilay ko, ang mga matatanda ay mahinahon na. Hindi na mahilig makipag-awa. Ay, naku, mga bata, hindi mo lang mapagbigyan, karinda yan sa'yo. Hindi lang maibigay yung gusto nilang nagkukumpre na, magsisintimiento na, at hindi at magtatampo na. Mga bata, ang matatanda, pagmante na, mahina. Kaya kahit hindi sila nagkaroon ng anak, sinasabi ni San Lucas sa Ebanghelyo, itong mag-asawa ay namumuhay ng payapa at mabait sa lahat ng tuntunin ng Diyos. Mabibiyera, ligmong, dalaka, at kayaman harapan ng Diyos. Dahil matanda na, sila mahinahon na. May kaibigan po akong kinukwento niya yung nanay niya. Yung nanay niya ay mayroong alagang, paboritong halaman doon sa maliit nilang hardin. Mahal na mahal yung halaman na ito. Kapag naglalaro daw sila magkakapatid, matamaan lang yung tamaan. Yung halaman, mabali lang ang isang sanga ng halaman. Ay naku, magtatago na sila. Talagang aawan sila, pagdagalitan sila ng nanay nila. Minsan na habang naglilinis sila, abay, aksidente na. Naputol yung halaman. Kinabahan sila na baka maggalit, magdamdam ang nanay nila. Naku, hindi alam paano sasabihin. Sa nanay lang, naputol yung halaman. Nung nalaman daw ng nanay ang nangyari, ngumiti lamang at mahinahon pumasok sa bahay. Di nagalit, hindi nagsisitaw tulad ng dati. Dahil matanda, mahinahon na. Even si Zacarias, nung binalita ng anghel na magkakaroon siya ng anak, ay naku, kung bata lang siguro yun, nagtatalon at naglibre ng beer doon sa buong simbahan. Pero dahil matanda, mahinahon, kinanta ang balita. Again, hindi ko po pinag-uusapan ang isang magandang ugali ng matatanda. Ang tinutukoy ko po, isa rin magandang ugali ng mga bata. Amen? Amen. Ikatlo po, hindi po ako sigurado dito. Pwede po niyo akong i-correct or pwede po kayo magbigay ng sarili puro-puro sa akin pagkatapos na